Sus! Oh! Labs. Dugay ko kape eh. Gusto mo ng inat? Ano magkape? Dugay ko kape ka diyo. Pagtimplang imong ha, kung gusto ka mo inom kape, pagtimplang imong ha, ay sumpo ah. Ay, sus, grabe. Bad mood na sad. Ang samtang ka. Ay, sige mo kang sapot-sapot di ha. Oh no! Timpla tagkape. Ay, subuho. Samtang ko eh. Ay, pasig samok-samok na ko. Kuning kamo din imong ha. Pagdoan, kay wait ka noon. Trabaho pa ko noon. Oh, di ba ikaw may trabaho, ikaw may mo duty. Ikaw panglumaan kung gusto ka. Mo gani, ako na trabaho. Dapat ikaw mo atiman sa trabahante. Ah, sus. Saan ka para timan mo? Naunsan man taong kamay labs eh. Ano sabi ko? Ano sabi ko? Patimpla ko kape. Ako yung subuon. Palong agon. Ako yung subuon. O alam nga masag ako. Eh, kami asawa, di mo na buhaton. Kung saan may problema ni mo ba? Sige naman noong kag mugtok-mugtok diha. Sige, magkakasuko na ko. Ay, wala siya problema. May problema mo. Sige, nagtagbit ali. Umali ka, ano sabi ka? Nagka-okay na to ah. Saan man tao niya eh. Tanda, kung saan may problema ni mo ba? Hindi ka problema lagi. Ay, pagsusunod ha, diha ka. Karan. A few moments later. Pagkapaitan. Utok sa asawa ba mo? Kalit lang mo gusto. Sus, makaibo. Magsige lang sapo. Ay, may labs. Naulihan na ka. O naman, hindi ko. Huwag mo kumaon sa okay naman ko. Sabi ko, naulihan na. Naulihan ko ganang ang imong mood ba? Steady unta nga. Ibang ka. Oh, okay. Pinangin naman dyan ko. Siya rin sa ikaw ka nga din. So, ganong nailani ko. Hindi ba? Klarohin natin, Bi. Nani. Saan hinungdan tayo? Gisapot nga pina na mag-aadlaw. Nga pirmil ka sa putol. Ano, wala siya ka kay Bao dyan. Siya rin ka sabi mo. Di may loves. Wala ko ininunduman na nag-aaway ta. Ato mga miaging adlaw, gahapon, gabi. Wala yung ta naglalis. Samantang ka eh. Mga bitaw. Wala dito ito nagabikil bitaw. Ang problema mang God. Pilat adlaw na putang muli, ana-ana. Siya rin ka sabi mo, oy. At sabi na, ay, sasi. Wala yung gisapot ka. Tungod lang sa, wala yan na. Say, mo ni kasi para ni mo. Para ni mo, big deal mo na. Okay, kablata eh. Araw mo, ay mong sabot-sapot. Gusto di ka yung anak. Di, ito sa parto. Agoy.